So what's up mga ka-Gpams no? Welcome po sa aking munting channel na Gpams TV. Magandang araw po. Ngayon sa vlog po natin ito ay tuturuan ko yung mga nagko-comment sa akin doon sa Halak ka. Facebook kung paano daw magluto ng hilaw na isaw kagaya nito. Ayan hilaw. Ayan hilaw na isaw. Ayan hilaw na isaw. Kung paano daw lulutuin para hindi daw maano, sa Bisaya pa malata. Halak ka. So ito na yung kasagutan nyo no, kung ano ang gagawin. So dito, ang ginagamit ko po sa pagluluto ay yung aking used oil kalan. Ayan. Pwede din namang hindi used oil kalan, pwede rin kahoy. Basta ano lang, pakuluin lang talaga yung tubig. Yung mainit talaga, yung gumagalaw na siya. Parang bulkan na bumubula, ganyan sa tubig. Kailangan pinitin lang natin. So, tingnan nyo at ang full video po na ito para magaya nyo kung ano talaga ang gagawin. No? So, ayan po, hilaw pa siya. So, kuryente battery lang yung ginagamit ko sa ngayon kasi brand out sa amin. So, battery lang. So napaka-basic lang naman to guys. Napaka-basic lang gawin, no? Kailangan lang maghanda ng gamit para pag uminit na yung tubig, hindi na kayo mahirapan pa kung anong dapat gawin, no? So may tubig din tayo dito na malamig. So malalaman nyo kung anong gagawin ko dyan. So mas maganda, Halak mas ka. maganda siguro yung may ice. So maraming salamat sa kung kayo'y nanonood sa video na ito. Paki-like and subscribe na din sa munting channel ko, Gpams TV, no? Yun lang naman talaga yung ano yung kalipay got. Kalipay got. Kasiyahan namin. So ayan lang guys, no? Medyo uminit na, umusok na yung kaldero. Ayan. So maikling video lang po to guys. Kasi madali lang man to gawin. Yung isaw pala natin na hilaw ay 2 kilo lang. Kasi biyak pa yung ano ko, planggana. Wala nang pambili ng planggana. Kasi napunta sa Halak gatas ka. ng anak ko. So ayan, hilaw po yan. O, ayan, hilaw. Hilaw na isaw. So full tutorial po to no, kung paano gagawin at paano lutuin yung hilaw na isaw para hindi siya masisira kapag magluluto kayo nito. So panoorin nyo lang guys no, mga ka-Gpams kung ano ang gagawin. So kailangan nakahanda talaga yung mga gamit nyo para hindi na kayo mahirapan pa kung sa inyong gagawin ano. So yung mga ganito, yung mga green, kunin nyo lang yan. Tapos tapon nyo lang yan. Kasi mapait yan. Kapag maluluto, nakakain ng customer natin, mapapait yan. No, kaya nito, ayan, no, green. Kunin nyo lang yan. Putulin nyo lang. Kasi mapait yan. Kailangan, inisin natin ng maigi, no? Kailangan walang green. Walang ganun. Ito kagaya nito, maitim. Kunin nyo yan. Tapon nyo. So yan lang kumukulo na yung kaldero natin. So ito basic lang to tapusin nyo ang video nito para talagang makukuha nyo kung ano talaga ang gagawin. Hindi na ako gagamit ng nito kasi yung isang kamay ko humahawak ng
ang video. So ayan. Ayan, medyo natapon yung iba, matataas kasi. Ayan. So ganyan lang no, mga kapams. Tapos gaganyanin nyo lang yan. So ayan na, lumalaki na siya, di ba? Kasi tumutubo yan kapag naanuhan ng init. Yung mainit talaga, lumalaki yan. Kailangan nyo lang halu-haluin para yung iba ay lumalaki din. So ayan. Siguro mga 2 minutes or 3 minutes pwede na. So ayan, luto na tong isaw natin. Okay na to. Hindi naman po natin masyadong pakukuluan kasi lalambot to. Mahihirapan kayo sa pagtuhog nito kasi ano na, maluluto na siya masyado. Ayan. Lagay natin dyan. Kailangan lagay natin sa malamig para mawawala yung init niya. Kasi pag hindi ilagay ito sa malamig, yung init niya, hindi mawawala, maluluto to siya. Mahirapan kayo sa pagtuhog. So basic lang to mga kapams, basic lang. Simple-simple itong gawin, kayang-kaya nyo itong gawin. So sa mga nagninegosyo ng barbecue at hindi pa marunong magluto ng hilaw na isaw, so ito na yung ito na yung kasagutan nyo. Patayin na natin kasi marami pang apoy. Isang ano lang to, isang lunuran. Ayan, meron pa naputulin natin to. So kung nagustuhan nyo yung video na to, paki-like and subscribe po sa ating munting channel, GPAMS TV po, no. At sa Facebook page natin. Ayan malaki na siya Ang laki ng diferensya sa ilaw tingnan nyo. So laki ng diferensya, di ba? Ayan malaki siya. At hindi naman siya masyadong ganun kalambot. Sakto lang. Ganyan po yung pagluto. Kailangan lang talaga dito ay mainit talaga yung mainit talaga yung tubig. So ayan, yung pangalawang lagay natin. Kumukulo na naman yung kaldero. Ayan Kailangan ganyan na yung kulo niya. Ang kumukulo talaga. Ayan, kita nyo yan. Parang bulkan. Tapos lagay natin to. Ayan. Tapos ganun pa rin, hahaluin lang. Yung unti-unting lumalaki yan.
Yung gamit po natin ay yung symbol ko na use oil kalan. Kaya lang hindi pa to tapos. Pero pwede naman siyang lutuan. So, ginagamit ko na lang. Kasi mahal yung bakal dito. Mahal yung bilihin dito sa amin. Kaya ganyan-ganyan ninyo lang para malalaman yun naman yung kung tama at hindi yung pagluluto kasi parang ano na siya ba, parang guma. You know, parang guma na siya. So pwede na yan. Kaya nito, yung ganyan. So lumalaki na siya, ayan. So kukunin natin to. Ayan. So ganyan lang kasimple, no, mga kapams, no. Medyo nahihirapan ako dito kasi kanang kamay talaga yung sanay sa paghahawak. Ngayon kaliwa kasi yung kanan ko humahawak ng video. So ayan, ubos na, okay na, tayo na natin to. Ito lang po yung video natin, no. Medyo maikli lang kasi maliit na tutorial naman to. So sana ay magustuhan nyo po yung video natin. Sa mga nagko-comment dyan kung paano magluto ng hilaw na isaw, ito na yung kasagutan nyo. So panoorin nyo yung buong video para malaman nyo kung ano talaga ang gagawin. So maraming salamat, no. Please subscribe to my channel, GPAMS TV. Thank you.